Hey guys, welcome to YouTube channel and welcome to our segment Learn Bicol Words. Ang buksan sa Bicol ay bukasan. Halimbawa, buksan mo ang baksa. Bicol nun ay bukasan mo ang box. Ang sama sa Bicol ay mag-iba. Halimbawa, sama ka sa tugang mo. Sa Nasala ako, magsama ka, ang dapat mag-iba. Ang mag-iba sa Tagalog ay magsama. Halimbawa, mag-iba ka sa tugang mo. Sa Tagalog nun ay magsama ka sa kapatid mo. Ang malalim sa Bicol ay hararong. Halimbawa, malalim ang tubig sa planggana. Sa Bicol ay hararong ang tubig sa planggana. Ang panira sa Tagalog ay ulam. Halimbawa, siram ang panira. Sa Tagalog nun ay masarap ang ulam. And thanks for watching. Like this video, thumbs up, and please subscribe to my channel. See you guys in my next video. Come on. Hey guys, welcome to food. Hey guys, welcome to food. Hey guys, welcome to Napausa ko. Hey guys! Sorry na. Ikat mo na, cut mo na oh.